So yan, what's up sa inyo mga Pops? Andito tayo sa station natin. May project na naman tayo ngayon mga Pops. Mamaya may Zumba na naman tayo. Pero sabi ko nga itong page na to, itong mga vlog natin is yung mga grind natin mga Pops. Kaya nandito tayo sa station natin, JNK Bado Printing. So yun, and magre-release na nga pala kami. So tatapusin ko lang to. Hindi ko pa nagagawa yung shirt pero ngayong month gagawin ko yun. Then ito, yan, bucket hat. So, re-release na din natin yan. So, abang-abang kayo dyan mga Pops, po-post natin yan. And, syempre, gagawin natin ngayon, may order tayo mga Pops. Then, nakapag-print na din tayo itong DTF natin kasi may order tayo. May customized DTF tayo mga Pops. 20 pieces shirt. Yun, 20 pieces shirt. So, ito yan mga Pops. So, gagawin natin yan. Then, di ko pa nagawa yung sa clothing ko. Bali may design na ako, ipiprint na lang natin sa shirt natin, sa clothing natin. So, abang-abang kayo dyan mga Pops. Frame pa lang yung nagagawa ko. Eto. Yan, frame pa lang yung nagagawa natin. Nalinisan ko pa lang yung frame. So, silk screen sa mga gusto magpa-silk screen dyan. Yung maramihan. Yun. Contact lang kayo sa akin. Dito lang tayo sa Albay. Sublimation, DTF, full subli. So, sabi lang kayo. Message nyo lang ako. Tarpaulin. So, maramihan na tarpaulin or isahan man yan. So, message nyo lang ako mga Pops. Then, syempre, itong cup. So, yun. Ito. So, nakagawa na tayo ng bucket hat. Fisherman's hat. So, yan. So, lalagyan natin to ng logo. Ito yung lalagay natin. JNK Bado. Na tayo mga Pops. DTF muna unahin natin. Ito muna. Then mamaya na to. Kasi ito sa atin. Ito order to sa atin. Ito muna yung grind natin ngayon. Pero mamaya may Zumba tayo sa Mayon. Magvi-video tayo doon. Abangan nyo na lang. And sa mga request dyan ng mga dance. Yan. Makikita nyo po. I-upload ko yung dance na request nyo is sa personal FB page. Personal Facebook ko. Sa FB page saka YouTube, ang ina-upload nga pala natin is yung vlog natin. Kung ano yung ganap, yung grind natin, mga sayaw natin, tsaka tamang pang reels na video lang. Sa IG, yan, follow nyo ako sa IG and TikTok Shop din. Syempre sa Facebook and YouTube. So yan, kung gusto nyo makita lahat ng video na full video, makikita nyo yan sa YouTube ko. Lahat ng gusto magpa-print, search nyo lang JNK Printing. Form nga pala ng ating JNK Printing. So, yun. DTF print yan mga Pops. Na natin papatagalin. Let's go. So, yun. Share ko nga pala. Itong design nga pala is para sa Valentine's Day. So, Feb 14. At ang nagpagawa nito mga Pops is Fit for Less Fitness Gym. Yan, shoutout sa Fit for Less Fitness Gym. So yan, extra na din nga pala natin to si Leo at si Luna. So ito yung kasama natin pag nagtatrabaho dito. So Leo and Luna. Di ba? So magkapatid to mga Pops. Sila ang kasama ko pag nagtatrabaho tayo dito. Si Leo, si Luna. Sarap black coffee. Wow!